Tapos na tayo mamalengke. Kakain naman. Saan kakain? Maghahanap tayo. Doon sa medyo naman, medyo mahal. Para naman Ayun, nakikita ko. Mahal kuno. Toll house. yan ang gusto mo no? Yun ang cake na binigay sa amin ni Miss Malabon, guys. Ito yun, Ang sarap. Oh my God. Guys, ang laki pero naubos na. Ilang araw pero naubos namin. Ayan, Kaya pala iba-ibang texture, Oo. Iba-ibang layers. Ilang layers? 1, 2, 3, 4, 5, 6 layers. Different texture. Ang sarap. Sa Contis. Ay, nako, si Manong. Dito na naman. Sa Fortune Tea House pala yan Sa tayo, medyo mahal-mahal ng konti. Yeah, right. Ano yung mahal sa'yo? Toll house? Dito na lang tayo. Teka, sandali yan. Fortune Tea House pala yan, yung kinainan natin. Dito na lang tayo, sandali. Dito tayo. Dito Saan daw tayo? Siya. Dito daw, sabi mo. Dito na lang. Marami din silang cake. Longganisa. Right, hindi pa. Next. No, hindi yan. Gutom ka na? Ako rin. Kaya tahimik ako. Tahimik pala siya pag gutom. Order namin, guys, beef ribs. Paborito namin, at saka pansit. Hati lang kami sa pansit. Tapos buko siya. Ako Coke Zero. Nakabili na nga pala tayo, guys, ng shirataki, pero nag-iisa lang na Maliit. box. Pero usually maliit lang yan kasi, guys. 1 kilogram, 2 kilograms na mga bags. Try ko order online. Kaya tahimik ako. Gutom na daw siya. Late lunch na kami. Kanina umaga nag-itlog kami. Cheese puffs. At saka yung parang siya, tinapay na in-air fry namin. Galing kay Miss Malabon. Pero maaga pa yun Hindi kasi tayo naglakad. Yes. Ito, guys, ang beef ribs. Tapos ang pansit. Kain tayo, guys. Kain tayo, guys. Init-init tayo ang kutsara. Nandito tayo sa Toll House. Hindi, sa platong ganito. Sasanin ko lang to. Mahirap pa Napunta na ito, diba? Ibang plato nila. Bakit ako lang ito? Thank you. Mag-pray na kami, guys. Lipat mo na yung kanin mo dyan. Ang dami naman yun. Kaya ang dami. Lahat ng pansit.
nahulog. Open pa rin. Friends, kain tayo, friends. Kuha na kayo ng ano nyo, plato nyo. Friends. Sarap. Sarap ang habayin ng mga pagkain dito, guys. Parang mas may extra rice. Hindi, tinanong kita. May pancit. Ikaw, gusto mo? Ha? Sarap ng pancit. Sarap ng pancit, ah. Sarap din ito. Sarap ang timpla. No? Uwi na kami, guys. Ay nako, busog na naman. Thank you, Lord. At pagka pag nagutom nakakakain. Pag nagutom, yes, thank you, Amen. Lord. Guys, yung mga masyadong dyan, walang kiliti. Mambabash na naman, sabihin na naghahanap kami ng mamahaling restaurant. Joke lang yun, guys. Kita nyo naman, toll house lang, maligaya na kami. Oo. Ay, hindi naman high-end restaurant yun. Oo. Ang mga pagkain doon, 100 something, 200 something. Karamihan, 100 something lang. Saka yun lang ang yun lang ang maligaya tayo. Hindi naman tayo yung Hindi kasi alam mo naman ng mga tao na may misunderstood, nagjo-joke lang tayo minsan akala. Totoo kasi sabi mo kanina, naghahanap tayo ng mamahaling restaurant. Ay, nakita naman nila, pinasok natin. I know, pero alam mo naman, ang mga tao wala ang kiliti. Pag inggit, pikit. Ito guys, uwi na tayo. Umabot sana tayo sa HOA. Dahil kukuha na naman ako ng permit para sa Sunday. Isang araw lang ba yung gagawin? Yung retaining wall? Yes. As far as I'm concerned. Ay, hindi, maliit lang naman eh. I mean, Yes. ibig sabihin, hindi naman malakihang Trabaho. trabaho. Oo. Kaya gusto nga niya, isa lang siya eh. Oo, syempre pero hindi rin dahil kasi hindi naman kontrata kundi naman. Ano ba yung bayaran ninyo? Per day? Floor center pala yun. Maraming mga tiles.
sa California, malayo kami sa Jollibee. Pupunta ka pa ng mall. Yung, ang tawag dito, Ontario Mills Mall. Or sa Seafood City, sa Rancho Cucamonga. Medyo malayo-layo pa yun from Lake Elsinore. Dito nagkalat ang Jollibee. Uwian na. Mga bali-balita dyan, guys. Uwian na. Ano na nga to dito? Balibago. To the left, pupunta ka ng Mabalacat. Tayo punta ng Angeles. So mag-right tayo. Yung Mabalacat, Dao, Mabalacat, andun yung SNR, Wilcon. See, alam ko na ha. Saan tayo dadaan ngayon? Hindi mo madadaanan yung AUF. Hindi. Next time. Hindi, para gusto ko lang makita yung ano, yung pagupitan ng buhok na sinabi ni Tess. Bakit? Hindi, doon daw siya nagpapagupit. Oh, gusto mo na makita? Hindi naman. Masyadong madikit ito. Kaya mo siya. Ay, naku. Lagi ako nakapikit dito minsan, guys. Masyadong madikit ang mga sasakyan kasi malilit ang kalsada. Tapos bigla na lang may tatawid. Bigla na lang may motor, tricycle. Ayan ang, pinangalanan na nila Red Street, ang walking street, oh. Red Street na tawag. Teka, may sasakyan. Ay, hindi makita. May sasakyan. Yung walking street, ayan, guys. friends, yung mga taga Angeles, Balibago, Mabalacat, yung yung walking street. Pinangalanan na Red Street. Red Street. Oh. Red Street ang pangalan kasi parang yan, ano ba yan? Red Light District. Puro mga bar. Parang rin, parang politika dahil nakakarinig ako sa sa politika. Oh. Mga red, pulahan, Hindi, dilawan. No, I think it's more of because it's Red Light District. Maybe, I don't know. Puro mga bar eh. Ayun, friends, hindi na kami magpapangpang dahil nakabili na kami ng gulay, konting gulay, isda. Tapos ngayon nakabili na rin kami ng kailangan namin sa sa SM, sa Hyper. Yes. Nakabili kami ng mga giniling, Ulo kailangan ng namin salmon, ulo ng salmon, pangsigang, beef, ayun, kangkong. Tapos nakabili na ako para sa juicing. So bukas siguro pwede ako mag-juicing. Ang juicing ko, guys, 2 ampalaya, 4 na pipino, 2 green bell pepper, 2 mansanas. Dapat pala 3 yung kinuha ko kasi maliliit. Mansanas na green. Huwag yung pulang mansanas dahil kasi matamis yun eh. Yung green, yun, mas healthy na mansanas. Tapos celery. Celery pala, konti na celery ko madali kasi tayo, hindi ako nag-iisip. Kasi doon Nandun ko na sa celery kanina eh. Ay no, kumuha na ako. Dapat lang dinoble ko. Dahil masarap yun sa sa juicing natin. Sarap dito mag-juicing sa Pilipinas dahil mainit. Refreshing. Kasi pag cold na siya, yung galing refrigerator, ay naku, ang sarap. Pero pag doon, tapos winter time, ay naku, hindi ko mainom. Ang hirap inumin. Dahil malamig. Dahil hindi ko naman mainom pag hindi malamig. Kasi nalalasahan mo siyempre mga green. Kasi parang yan green juice. Yung palang nabili ko, guys, na na juicer.
may attachment siya na pwede mong gawing juice lang talaga na walang sapal, walang fiber, or pwede mo rin siyang gamitin na para siyang mayroong kasamang fiber. May iba-ibang attachment. Pero ako gusto ko juice lang. I know I need fiber. I have fiber by other means. Gusto ko yung juicing ko, yung ano lang, juice lang talaga. Pwede mo rin ilagay sa blender or sa mga NutriBullet. Pero ayoko ng ganun. Like I said before, kasi hindi ako makakarami dahil kasi nakakabusog, dahil kasi kung mag-smoothie, parang ganun, may laman. Yes. Kaya gusto ko lang juice. Yan guys, ano na traffic na pag ganitong oras, no? Pagka lumabas ka ng tanghali, expectin mo na naghahanap ka ng traffic. Kaya kung lalabas ka, biski tayo, pupunta tayo ng mall. Pagbukas ng mall. Oo, kailangan alis tayo umaga. Alis tayo ng 9 after 9 dahil kasi yung 6:30 to 9 traffic yan dahil papasok ang mga sarado tao. Pa naman ang mall that time. Trabaho, pasok sa school. Ngayon, pagka yung natapos mo na yung alas 9, yun, pwede ka na lumabas noon, medyo less ang traffic. Tapos sa hapon, pagka ngayon nagpaabot ka ng alauna, alas 2, naghahanap ka na ng traffic noon. Hanggang gabi na yon, alas 7. Ayan ang ano yung mga talipapa dyan, o yung mga ano yan, mga parang street food, ano yan. Ayan ang dami, ito yata yung nadaanan natin noon, nasabi ko. Ano yan dyan? Na medyo gabi na dumaan tayo, tapos maraming ilaw, maraming nagtitinda. Ayan o. Sige, ang daming estudyante doon, o. Wow. Ano kaya yan nandun? Parang masaya. Guys, ayan na ang mga hearts. Bago mo maano yan, before you know it, iba na naman ang ano dyan, kasi tapos na yung Valentine's. Next time yan, iba na naman ang dekorasyon. May ilaw yun sa gabi, guys. Sa iba naming vlogs, nandyan yan. Yung mga puso na yan, ayan, grabe yung mga billboards, naglalakihan sa mga politiko, May limit size yata yan no? Siguro. Kita nyo guys, si Mount Arayat. Ayan, nadadaanan na Ayan nadaanan na yung nagkukross sa dalawang tulay, nagkoconnect sa dalawang tulay. Ito guys, nakadaan na kami sa HOA. Nandito kami guys sa bahay, pero babalik kami, baka mag-tricycle na lang kami kasi Huwebes pala ngayon, may talipapa doon sa unahan. So para makapunta tayo, gusto ko ng tawilis ulit. So sa linggo guys, galing na kami ng HOA ngayon. Okay sila na
we use the same permit kasi sinabi naman namin doon sa request na Sundays. Kasi yun lang pwede ang mga worker at kami rin. So ito yung gagawa nila ng retaining wall. Dito na kami guys sa pero wala pa yung nagtitinda ng isda. Mamaya pa siguro.